What is good guys? This your boy Deniel Bustamante and welcome back again to my YouTube channel. So for today's video guys, gagawa tayo ng first ever travel vlog natin. So, ngayon video nga natin, gagawa tayo ng travel vlog natin. So, ano pa inaantay natin? Samahan nyo ako na pumunta na dun. And abangan nyo kung sino yung mga kasama natin. So, kita-kits guys. So, ngayon nga guys, on the way na tayo sa kasama natin mag long rides. Papuntang Moa. So, kita-kits tayo pag nakarating na ako sa bahay nila. And then, after nun, let's go na kagad papuntang Moa. Bam! So, update guys, papunta naming Moa ngayon. And andito na yung kasama ko. Mamaya ko na lang papakita kung sino yung kasama ko. So, kita-kits tayo. Mamaya papunta Moa. So, update nga lang guys, may inaantay lang ulit kaming isa pa naming kasama. Then, proceed na tayo sa Moa. So, ayun, kita-kits guys. So, what is good guys? Papunta na kami ngayong Moa. Currently, nasa Makati na kami. And, yun, nakakamiss mag-ride. Nakakamiss mag long ride. Ngayon na lang kasi nakapag long rides. And, ito, subuks yung bago kong bike. Ngayon ko na lang ulit sasabak sa long ride. So, ayun, nakakamiss lang. Hinihingal na agad ako. And sa Makati pa lang, medyo malayo-layo pang padyakan to. So ayun, yung mga kasama ko nasa unahan na. Pinauna ko na sila. So kita-kits tayo mamaya. Pasay na tayo guys, pasay na. Lapit na tayo. Pilitin natin maabot yung sunrise. Ayos ah. Speaker na dali. Malapit na tayo sa katotohanan. Mga kasama ko nagmamadali. Chill life na drag lang. Makasama ko ito. Kaya pa sinunin yung cellphone eh. Pakita ko sana sa'yo mga kasama ko ito. So hirap ko yung cellphone. Try natin ah.
nakalagay ko cellphone holder. Ito na, habol lang tayo guys. Medyo naiwanan na nila tayo. Habol lang tayo. Sunday long rides. Nakamakain na. Awit. Nagpatalo. Dami rin pala talaga ng Dubai. Dami namin nakasalubong. Dubai. Ito mga bikers. Bikers. Time check. 5:36. Ha? Ano oras naman na tayo umalis sa bahay? Gago 5:36 na. 30 minutes. Kita na. Look yung sunrise, bilis! Saan? Luneta? Bawal? Hindi kasi nagdadala na helmet jack eh. Sa mawa na. Wala kami helmet. Wala na bibendaan? Bilabo kami.
walang helmet. So, titignan natin kung makakapunta tayo sa seaside. Mali kasi ito guys eh. Ito dolaran to na long range kayo walang helmet. Kasi delikado. So, stop. Tuloy nga muna. Ang vlog na to. Update lang guys. Currently nandito na tayo sa MOA. Ayun o. Kita naman. Ayun, ng mga kasama ko. Ayan. So, ayan. Kaso nga lang, hindi daw tayo pwede sa ano, no, Jake? Seaside, pre. Ito nga wala yung kasama ko. Seaside. Sinabi kong pinunta ko kanina si Jericho Griarte. Tapos, ayan, yung kaibigan Kilala ka niya. naman. Ako sa yung McLaren Slura. Ayan. Hindi lang sa Facebook, ano yung pakto yan. So, ayun nga, di ko alam kung saan kami pupunta next. Pero tatry namin pumuntang seaside. Kung pwede. So, yun. Balikan ko kayo pag pwede kami pumuntang seaside. So, ngayon, try namin kung kayang pumuntang seaside. So, yun, saglit lang naman to. Samahan niyo namin. Papuntang seaside. Dapat 4 kami. Kasi isa, di daw pinayagan ng papa niya eh. One hand. Grabe, 1 hand. Para sa vlog. Hindi ko kayo kamahal. Hindi ko kayo kamahal. Sacrifice, 1 hand yan oh. 1 hand. 1 hand sa kalsada. Grabe. Cyclist. Natin kasama. Kasunod lang tayo sa kanila. Approaching seaside. Hindi ko lang alam kung pwede. Pero sana pwede. Kasi pwede naman siguro. Seaside na yan guys. Ganda ng panahon. Hindi mainit, sakto lang. Wala pa pala kasing araw, hindi pa ano. Pero ayan yung maway yata tawag din. Yun yung mga pwede seaside. May gwardiya kasi ata eh. Lakas kaming helmet eh. Ewan. Tignan natin kung kaya.
So, change of plan. Dahil nakasarado yung seaside, diretso na daw kami Manila dun. Parang ano yung likod ko. Nakaplat yung likod ko. So yun, habol lang ulit tayo. Malayo na sila sa akin. Habol lang tayo. Wala nga, habol lang tayo. Teka lang. Ulit na kayo. Center line daw, center line. Gagaling niya, nakatambay. Ha? Bawal U-turn daw. Meron. Meron pala. Bukas naman pala ang seaside. So, try namin pumasok. Try natin pumasok. Para makita nyo naman yung dagat, di ba? Sayang naman yung MOA natin kung di makikita yung dagat. Bawal na. Nag-U-turn nata doon. So, balik tayo. Seaside. Approaching. Hindi natin na makakapasok sa seaside. Ito naman, dito rin yung ibang mga babae. Nagwarte eh. Tara. Ano daw? Hindi ko alam eh. Gagi may pumasok nga kanina eh. May pumasok naman kanina, hindi nga rin naka-helmet yung kanina eh. Matawag sa'yo ah. Gaga, bus ng jowa ako. Bus ng jowa. Saan tayo? Nakapasok yung kanina ko. Kaya nga, meron yung pumasok kanina eh. Pwede naman natay. Kasi kung bawal, dapat highway nila pinagbabawal yung walang helmet. Hindi dyan sa seaside. Ah, walang helmet rin ba? Oo, kaya nga yun. Pwede naman siguro. Oo, dahil ba ba sa bike mo bawal dito? So, yun. Success yung ano natin mo, pwede sa seaside.
sunrise. Hindi dito sumikat. Sunrise daw. Hindi dito Jake. sumikat yung araw ko eh. Nag-Manila muna tayo bago tayo dito. Para makita yung sunrise. Next mission. Dito ata yung sunset. Sunset ata dito. Dat pala binidyohan ko na lang kanina yung nadaanan nating sunrise, no? Oo. Hirap kasi tanggalin dito eh. Hindi ko matanggal dito eh. Ansikip eh. Hindi ko maikot ka kanina na paano eh. Pag ano. Now, we're heading to Yapo. Kasi, yung isa kong kasama, kaka-canvas daw ng bike. And ako, may kukunin lang ako sa Quiapo Church. Yung in-order ko na yung meetup. Pero syempre, secret na yun. Alam kong manonood ka eh. Secret na yun kung ano yun. So, kita tayo mamaya sa Quiapo. So, time check. Time check lang. 6:21 na. Almost 6:30. And we're heading to Quiapo. Tapos, after nun, uwi na. Doon na matatapos yung vlog natin. Diba? Yun lang. Pero nakakamiss yung gantong vibes na nakakamiss yung gantong vibes na mag-long ride. Sarap din mag-rides kasi walang ganong araw. Sayang lang talaga ang konti namin. Sana next time kung sana marami-rami na kami para mas masaya, di ba? Siyempre mas masaya pag marami. So, balik lang kami dun sa may globe. Tapos yun na yun, papunta na kami na Quiapo. Balak pa sana namin mag-Manila Bay kaso kung madadaanan naman namin. Pero kung ano, yata, ewan, hindi ko alam. Hindi ko kasi alam pasikot-sikot dito sa Pasay tsaka sa Manila. Pero check natin kung madadaanan natin yung Manila. So, kita-its na muna tayo guys. Change of plan guys, change of plan. Bago pala kami mag-Quiapo, we're heading to Manila Bay, Luneta Park. Tapos after nun, Quiapo na. So, ayun. Medyo rough yung road dito. So, ayan, okay na. So, we're heading to Luneta Park. Sa around Manila na kami. Wala alam ko saan. Around Manila. Ay, pagod. First time ulit mag long rides. After how many years? Long rides. Pero masarap. Okay naman. Long rides mo talaga. Woo! Tinanggal ko na yung sombrero, ang init. Naghahanap ako ng Union Bank kaso wala akong makitang Union Bank para makapag-withdraw.
rough yung road dito. Aray. Ayun. Kaya naman. Sila kaya. Pangit ng buhok ko, ang kapal. So yun. Currently nandito na tayo sa Luneta Park. Mabilisang montage lang daw kasi mamadali. So now we're heading to Quiapo Church. Oh, National Museum pala muna nadaanan. National Museum. Ahon. Dito ba, Jack? Dito ba yun? Ay! Liligaw na. Ay, hindi. Ito nga. So it's... Ayun na. Search na tayo, guys. Dito na nga kaya ako. So, ayun. Sana ko na pala biyahe. Ano na ba? Ano na time check? 7:20. 5 minutes? 5 minutes na namin binig from Intramuros to dito. Lapit po malapit. Ito kaya po search lang. Pero magka-canvas muna ng bike. Canvas ka muna ng bike, Jake. Diyan, hilera yun dyan. Paano na yun eh. So currently nandito tayo sa Quiapo ngayon. Nagka-canvas kasi Jack ng bike niya. Yan sila guys, nagka-canvas sila ng bike. Ayan mga bike. Ayan. Bili ata sila ng bike eh. Ayan.
pauwi na tayo. Pauwi na ng bahay. Tapos na rin, nakapag-canvas na rin sila. Nakuha ko na rin yung binili ko. So, pauwi na tayo. Ready na. Hapon na naman. Ahon! Nakapagod ngayong araw. Ay! Woo! Sa araw-araw. Kita-kita tayo guys pagka malapit na tayo. Kita-kita guys. So time check 8:35 in the morning. Malapit na kami sa Kalentong. And yun, malapit na kami. Woo! One that's repping, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping, oh my God, my whole life, my words been my greatest weapon.